Go. Ay, lumita ko. Tingnan na natin yung sound niya. Tapos sabahin natin. Sige ko nga sandali sabi. Sige. Kung nag-focus siya or sa'yo ang nagpo-focus siya. Ulit? Lapit lang. Tcharam! Cheers! Cheers. Ay, mabagpad. Ay, balik na ba? Cheers. Diyan. Bukas ako kita. Dito ako bukas. Sige lang ako. Sige. Wala ako na din. Kita ko lang kasi guys, dito. Mas kita ko. Nakadikit. Ito. Spicy na. Hanggang po. Hindi. Ganun yung spice. Ito. Hindi ka na? Parang spice. Sabi na pang natin. Sabi mo dahil naman ito. Maganda to kasi malapit na yung hindi mo na kailangan mag-order sa camera. Bibili ito sa pagpon. Ito nga dito. Hindi ka makaluto. Meron ka rin sa sila. Meron. May area rin siya dahil sila sa akin. Mahal ba? Pero yan ang mga material. Ano?
Ha? Bubos natin na ito. Ha? Ganun? Mhm. Siyempre sabi sa toko, no? Ganun po. Nalabas pa tayo, no? Ha? Bakit? Siyempre. Ano daw ano? Maganda yun. Ikaw kayo. Pwede naman bukas na. Next time. Kaso na, hindi mo natin gusto natin lang gusto. Tapos nakita natin siya sa Marina. Nagdadala din pala, no? Masarap yung isang helelo? Kaya talaga ang sinasabi na small word pag nagkataon pa. No? May overpass pala eh. Das na tayo sa akin. Das please. Bago na tayo sa mukbang. Kasi sa mukbang. Mukbang? Bang! Mukbang. Kasi kain natin. Walang ano, after like, sige lang. Walang kasi ano. Trip. Sarap. Nakita mo ito. Paano ka rin nakita na ubos mo sobrang dami? Hindi ka nagano. Nabasa ka sa pagkain naman. Tapos na. Magdala ako. Dapat mo sa kalahan. Tatlo yun? Akin na. Akala ko dalawang piraso lang. Tatlo pala. Ganun laki? Magkakas yung laki? Ano di mo may ganyan siya yung package kasama siya? Ay. Sarap na tulog. Ba yung pagkain sa mo? Sa taas? Ito. Nakikita mo? Hindi ko nakita ka na.
kaya ko. Hindi mo kumuha sa sabayang. No? Gusto ka na, no? Pag masarap yung kapi-kapi tayo. Tapos pwede tayo pagamit sa inyo. Pero pwede mo naman sa ano ito eh. Hindi siya sila na tayo. Itong sila na. Tapos na. Hello. Wash my hands.